kahabaan ng Pililya, Rizal, sa tabing daan lang po. Yan. Yung presyuhan ng mga alaman dito, alamin natin. Yan guys. Yung mga tinda po sila mga lupa. Ay. Ayan. Sige po. 75. Harurot. Ate, gusto ko yung yung ibang klase ng Caladium sana. Ito, magkano to ibibigay mo sa akin? 30 na lang? Ano bang to? Caladium to? Ay, parang kakaiba yung White Christmas niya. Kaya 50. Wala ko ordinary lang na. 50. Sige po ate, teka lang ha. Gusto ko lang yung malaman ng presyo dito. Yung mga ganito nila guys, 100. Pero pag pambenta, ibibigay daw ni ate ng 80 pesos. Magkano po sa inyo yung ganito? 25 guys, yung mga ganito. Mader, ano sa'yo? Ano pipiliin mo? Ate, teka lang ah. Sama ko si mama, mamimili yan. Ito guys, yung kanilang snake plant. Magkano ate? 30 pesos? 3,100 pag pambenta. Pag hindi, 50 pesos. Pag isa. Ito mama, 30 pesos pag pambenta. Ayan. Ito pong portulaka. 3,100 guys. Ang kakapal na. Ayan, iba-iba ang kulay. Ate, pilihan mo nga ako ng may puti. Kasi wala pa akong puting portulaka. Ayan o. Ayan, puti. Ayan. Ito yung orange. Orange, ayan. Sige po, 30. 3,100. Pink ba? Mayroon akong dun eh. May pink. Wala bang ibang kulay? Nasaan na ba yung nagpatiklok-tiklok eh? Ayan guys. Yung mga presyuhan dito, aalamin natin. Ate, magkano yung mga Wandering Jew? Ganun din, 3,100 guys. Yung kanilang mga Wandering Jew. Ayan, makakapal na. Yung kutsarita nyo, magkano po ate? Pwede rin 3,100. Itong gumamela, 50 na lang. Ano? Gumamela. Gumamelang puti, magkano po ito? 50. 50? Ito, gumamela. Ito guys, yung mga gumamela nila, ayan, 50 pesos na lang daw yan. Puti ang kulay. Yung kanilang Syngonium, ate, magkano ganito nyo? 3,100 guys. Ang ganda, pambenta. 3,100. Nakikita nyo yung Syngonium nila ate. Makakapal na. Ate, magkano daw po dito sa gumamela? 100 din. 100 pag mga variegated. Pag paninda ate, magkano mo ibibigay? 75, mother. Ito, magkano to? Ayan, 100. 100 to. Backbone. Oo. 75. Ayan, pwede na 75 pag paninda. Ate, yung ganitong allocation nyo, magkano? Isa to? Oo. 50 na lang. 50? 100 kasi ito eh. Anong klaseng allocation yan? Ano yan, yung ibang puti ang bulaklak niya. Maganda rin po puti ang bulaklak. Itong maganda sa Pililya Rizal eh. Ang alam ko talaga dito, ang mga allocation mura eh. Hindi ba to ate halomina? Hindi? Hindi, iba yung halaman. Iba. Allocation ano to ate? May bulaklak daw to guys. Puti ang dahon. Tatlo na yung, puti ang dahon. Puti ang bulaklak. Pesos lang po to. Yung mga ganyan pong allocation, magkano benta nyo? 50 pesos. Poli po. Ayan, 50 pesos din guys. Teka ate ha, pipili tayo. Ate, yung ganito nyo, pag nakapat na magkano? Alin? Eto. Eto po.
Ha, 550 na. Dragon scale, opo. 280 pag paninda, yung kanilang Mickey Mouse. Ayan po, kunin ko yan. 50 lang, kahit medyo may damage, palaguin na lang natin. Oo. Ate, may bulb na yan sa ilalim? Ah. Para mabilis siyang dumami. At least 50 pesos lang. Ate, magkano yung panindan yung ano, ito? 80 pag pambenta. 100 pag hindi. Tingnan po natin yung iba. Yung bali, mayroon ako nakikita dito sa ano eh. Sa loob. Magkano po itong variegated nyo? 250 to. Magkano? 250. 250 guys. 350 350. yung makapal na. Ito pong lemon lime nyo, magkano po? Ito 300. 300. 150. 1.5 pag ganyan kakapal, may pat Ano na. to yung antisima ba na golden? Ah, ibang... 1.5 daw po ito, hindi lang basta-basta lemon lime. Ito yung really 250. Ah, okay. Ay, 500 na po. ano kami maliit yan, ma'am? Ah, Mayroon angel. na ano to eh, na Begonia. Ito ma'am, meron din kaming black mamba. Magkano po yung ganyan? Ay, bakit yung malaki? Ano yung 350? Ah, 350. 350 yung maliit, yung malaki 500 na. Ay, madali. Ang ingay pala dito. Yung ipesa nyo pong ganyan, magkano? 50. 50? Okay. Ate, patingin nga ako niyan. Yan, kukunin. Type ko yan. Ate, anong klaseng ipesa yan? Glow in the dark. Ah, guys, Gawa ng pagkagabi siya ay ano kitang-kita yan. Parang ano siya. type ko yung presyo, 50 lang. Oo nga eh. Parang kakaiba siya, no? Type, sa 50 pesos lang, guys. Wak sa budget. Ate, isa niyan. Ate, meron pa ba kayong mga kaladium? Meron pa. Pwedeng makita. Anong kalito? Maliliit lang. Opo. Ito pong dwarf niya, magkano? Ito, mura lang ito, madam. Last na ito, madam. O kahit sa 180. 180. O, pero ano na siya, makapal na. Makapal na nga. 180 guys, yung mga ganito kakapal. Tapos ito yung white angel. Magkano po pag ganyan? Yung ganito, ma'am, ano lang siya, 150. 150, isang dahon lang. Oo, Teka, pili po pero tayo. malaki Gusto ko yung stock sa budget. siya. Ito, madam, yung ibang kalito. Caladium. Pag mga ganito po yung mayanan nyo, magkano? Yung ganyang kalas na mayana namin, 100. 100 ang ganito kalas. Like 500 ang ganito. Pero naman, may bawas pa naman yan, ma'am, sa May bawas. Papatingin ko ha. Ah, ito po yung ganito yung caladium. lemon lime. Lemon lime. Magkano po yung ganito nyo? Yung ganyan, 400. Meron po kayong ano, yung mas maliit? Ay, ako nakapag-propagate eh. Yun. Marami na kasi yan po-propagate na. Oo hindi nga. pa- Guys, yung ganito nila, 400. Yung ganito po, ate, pasensya na ha. Ibibidyoan lang natin. Yung ganito nyo po mga ano, ito, 350. 350, yung mga makakapal na. Ito marami na siya, Na-upload ni Mawai. baby. Marami na itong baby. 600. 600 na raw po ito. Kasi marami na. Ito yung mga presyuhan nila sa Pililia Rizal. Stable na stable na yan. Ito guys, nakapat na, Ito kahit sa 300. 300. Ito 350 kasi masyado lang naman. 350 na lang, te. Ay, 300 na lang. S10 ba to? 300. Magkaroon lang ako ng ganito, yung buhay na talaga. 300. Mas maganda to eh. Kaya, Ano pa siya, oh. Ito talaga maganda. Wait lang, ate. Ah, yung mga ganitong dote nyo, magkano? 250. 250 yung ganitong dote nila, guys. yung nasa malaki ay 450. Yung malaki nila, 450. Patingin nga, ate. Ano, gano'ng kakapal yun? Hindi, ito yung ano,
250 na lang. Ito guys, 250 sa kanila. Kasi yung mga dahon niya, tapos tatlong dahon siya. Pwede ba ate, may tawad ba? Pwede ba tumawad dyan? Oh, sige, 200. Pwede. Pwede sa 200. Ito kahit sa ano na lang to, 350. 200 lang. Gusto ko. Wait lang ah. Ito, 200 na lang din. Oh. Masyado pa silang maliit. Magtatatlo ng dahon. Gusto ko yung hindi tayo lugay, yung talagang lash na. Ate, yung mga ganito nyo magkano? 350 yung ganitong fried egg nila. Ito pag mga ganito nyo, 100. 100. Ate, ano bang ano nito? Scalp room. Ito guys, oh, allocation nila 100 lang. Scalp room. Ito. Yan, swak sa budget. Ano pa ba mapipili natin dito? Ate, magkano pag mga ganyang last na? Opo. 400 daw po guys. Yan o. Mataas na. Ito meron Yabot na. Pag maliliit po ate, magkano? 150. Pag mga ganito, 400. Pag maliliit po nila, 150. Yan ay ano na kasi marami. Mother na siya, no? Oh, mother na. Ito yung Orlando. Lemon lime. Ah, lemon line siya. Iba yung Orlando. Yung ganito po ate, magkano? 250. 250 yung ganitong Vermax nila, guys. Ito yung kanilang lemon line. Magkano uli ate? 150. Ito ate, magkano ba bigay mo nito? 350. Ayaw talaga ni ate bigay 300. Malaki na. Ate, yung ganito nyo magkano? Yung ganyan sa kapal na ay 700 guys, yung ganito kakapal na. Marami na siyang puno. Yan. Yan po guys, 700. Kita niyo ba yan guys? 50 pesos lang yan. Ate, anong klaseng saka lens to? Mother of million. Mother of million. Ate, paano ba diligan yan, te? Ito? Paano buhayin? Once a week lang talaga, Tino. Oo, kasi ang succulent ay hindi matakaw sa tubig. O, yan guys ha. Ang succulents daw, hindi raw po matakaw sa tubig. Kami nakikita tayo dito. Ate, ayan mga yan. Magkano presyo nito? Yan si Rosso. Si Rosa, magkano po yan? 300 yan si Rosso. 300. Ito, Yan, variety ng zebra yan eh. magkano po yung ganyan? Anong klaseng zebra? Maraming zebra Na succulent. sa ay succulents din. Magkano po yung ganyan? 250. 250. Ah, real ba siya? Kasi medyo iba price niya. Rain siya. Ah, kaya. Yung ganito po, ano to? Tears. Teardrop. Tears drop. Teardrop. Magkano po yung ganyan? 250. 250 lang guys. Yung kanilang mga Forever Rich. Magkano Yan, po? variegated yan. Forever. Ah, kakaiba? Oo, variegated. Variegated guys. So, magkano po yung ganito nyo? 250. 250 yung ganitong variegated na Forever Rich nila. 250. Ito, Sobastatum. Magkano yung ganyan? 350 lang. 350. Subastatum. Wala, mayroon pa ba ating medyo malaki-laki niyan? Meron. Ito oh. Baka malaki rin ang presyo niya. Pag medyo malaki-laki na, 450 yung malaki-laki. Ah, yung ganyan. Ito guys, oh, Sobastatum. Subastatum. Yan, 450 raw sa kanila yan guys. Alam mo, tinitingnan ko talaga dito ate, yung mga allocation nyo. Kasi alam ko talaga mura dito ang mga Marami kaming murang allocation dun sa baba. sa baba. Ah, patingin nga po ate. Sige, bababa daw po kami. Ate, ano ba klaseng alocasia to? Yung napili ko rin to, ano? Alin? Ito. Oo, yan yun. Ah, ito pala yun. Scalp room. Ito, meron ako nito sa bahay. 50 yung ganyang kalaki na. Ano kami 50, at 100. Ah, Samta. ito guys, 150 na po daw pag mga ganito kalalaki. Yan. Established talaga. Hindi talaga siya bagong tanim. Oo, hindi bagong tanim. Gusto ko makita yung mga kalidyum ni ate. Ayun ang peligo.
Magkano po yung ganito nyo? Ito si Negra. Paglaki niya, ito siya. Magkano pag malaki na? Yung ganito, 1K na ito. Pag ganito, 1K na. Pag maliit pa, Ito, 80. 80 pesos lang. Pero meron na ako niyan ate. Ito magkano yung ganito nyo? 150. 150 pag ganyan nakalaki. Ito ate, ano mga klaseng caladium to? Yun na. Hindi ko alam eh. Para siyang, yung tawag nila is spider. Parang magkano yung ganyan? 150 din. 150 din guys pag ganyan. Ayan, meron kami niyang tag-100. Tagi 100. Ilang Yung kanyang kapal na ay 350. 350 na raw guys pag ganito kakapal. May pot na siya. Tapos yan si Olympia. Patingin nga atin ito. Magkano yung ganito nyo? Si Orlando. 400. 400. Ate ito, Olympia. magkano po yung ganyan? Yung kanyang kalaki 1K na. May maliit ba yan, te? Sana doon na maliit namin. Gusto kong makita. Ate, pag mga ganito na kalas, magkano? Ayan guys, oh. Ano siya? 600. 600 na po pag mga ganito na. Mother na yan. Ate, ano ba pangalan nito? Burma. Vermax. Hindi pa kasi tayo magaling sa mga pangalan ng mga halaman. Nandito tayo ba sa baba, guys? Yan. Yan. Tagsi 50. Yung ganito nyo po. Ito yung 100 lang na Orlando. Na Orlando. Ito po tago 100 lang. Ito po yung mga ganito. Magkano ate? 50 pesos lang yan, guys. Yan, mga Diefenbach siya ate. Oo. Yan. Nandito ako ngayon, guys, sa baba kasi gusto kong tignan yung ano. Ito lang yung mga kasi ito yung alopecia, yun na yung Sabrina. Alocasia Sebrina. Yung alopecia, Magkano yung ganyang Alocasia Sebrina nyo? yung 150. 150. Sandaan yung, may kumuli. Pag maliit, 100 lang po yan, guys, nakikita nyo. Mura talaga dito mga Alocasia. Ate, magkano presyo nito? Ito, 50 lang. 50. Ay, nako po, guys. Di ba ate, badyang to? Oh. Yan Oh. yung tinatawag nilang Ito, guys, oh. Yung tinatawag na elephant ear, 50 pesos lang sa kanila. Yan, mantakin nyo. Ayan, yan yung mga halamanan ni ate dito sa loob, sa baba. Ate, yung mga ganyan ninyo, magkano po yan? 50. 50 lang, guys. Yan. Meron ako nakikita dun sa dulo. Ate, yung ganito yung wallet, magkano? 200. 200. Malaki na yan. Ate, may nakikita ako. Na. Ayun o, yung glow rosem nyo, magkano? Mura lang. Magkano yung ganito nyo? 2.5. 2.5. Kasi ano na yan, maraming Established puno na naman talaga yan, Oo, no? tsaka madami na yan. Nakikita nyo yan, no? Propagation na, for propagation na yan eh. Oo nga. Yung mga ganito nyo, ate, kalalaki. Ayan. Ayan, 50 lang yan. 50. Ano bang ano to? Ay, ito yung Diefenbach siya pa rin. Pero, Ang variety ng bakya. bakya. Mantakin nyo pag mga bakya dito, guys. 50 pesos lang yan, oh. With pot pa, ate? Hindi, ito ang 50, ito ang 200. 200 pag Iba nakapat kasi na. siyang variety. Kulay ganda. white naman. Pero pag mga ganito, 50 pesos lang. Ang mura. Ito ate, yung mga oxalis nyo. Hindi kayo nakatats na 200 yun. 200 guys. Yan o, murang-mura na, nakapat na pa. Siyempre kailangan na yan guys. So, 50 pesos lang yan. Ate, yan si ate, mabait din. 50 pesos lang. Ate, magkano yung ganito nyo dito? 250. 250. Ano bang ID nito ate? Philodendron. Philodendron. Ang dami kasing variety ng philodendron, no? Pag mga ganito, magkano? Ano lang, 250 lang yan. 250. Ayan, guys. Alam na natin mga presyuhan dito. Ang ganda nito, te. Oo, siyan mo. Ano po? Giant Giganto. Giant Bigantum? Giganto. Higantum. G. Kigantum. G-I. Ay, Kigantum. Si Giant Kigantum, guys. Magkano na yan atin? Laki. Ganyan, 2K. 2K na pala. Grabe, no? At may maliit ba niyan?
Ganun na. Meron. Pag maliit, magkano? Kasi napakalaki na niya, guys, oh. Yan. Kaya 2K na Meron siya. ako niyan. 1K. Yan. Tapos meron ako variegated kasi yun eh. Yung maliit doon variegated. Ano ate uli ang ID niya? Kigantum? Giga. Kigan? Hindi, ga. Ga. Tapos I. Giganto. Kigan? Spelling mo na lang ate mamaya sa akin. Ang ganda niya, no? Yan, no? Oo. Nakapat Maganda yan na. kasi giant yan. Giant. Magkano naman po yung ganito nyo? 500. Ito, ganito, 300. 300. Ano yan, laserum. Lasarum. Laserum. Lasirum, guys, yan. Ganda pala ng mga pangalan Ito si din. Mother of Millions. Thousands. Yung isa doon, Mother of Million. Ito, Mother of Thousand. May kaibahan din sila? Oo. Variety. Ito pala. Mother of Thousand. Mother of Thousand. Iba pa pala yung Mother of Millions. Yes. Pag nakapat na ate, magkano yung ganyan nyo? 200. 200 lang. Nakapat na yan, guys. Ito ate, magkano yung ganito nyo? Firm. 50. 50 lang, guys. At least may napili na ako. Ito ate, magkano uli? Ayan ay Dark Majesty. Dark Dark Majesty. Majesty. Magkano po sa inyo dito yan? 500. 500 daw sa kanila, guys, dito. Ito po yung mga syngonium yung ganito. Ayan, 50 lang yan, guys, dito kalaate sa Pililia Rizal. Ito ate, may nakapat na. 200, makapal na yan. Makapal na nga naman yung mga herbs nila, guys. Ayan, 200 lang. Ginseng. Itong ginseng nyo, magkano? Meron kaming 100, may 50. Depende sa laki. Ganun ba? Pero yung ganyang Pag mga ganito na kalas? Yung kalalaki na, 300 na daw ganito. Ito pala yung ginseng. Meron ako nito ate sa bahay, maliit pa. ginseng. Ano yan eh, medicinal eh. Oo, medicinal nga to. Medicinal plant. Meron akong ganyan. Pero ganito pala itsura niya. Bakit? Ano itsura nung, ano mo? Ano lang, maliit lang siya ate. Tapos dalawa pa lang ang dahon. Ito si... Lalimot na rin. Ano to si... Gamot sa diabetes, insulin. Yan, I remember. Makakalimutin din ako. 50 pesos. Pag maligit pa siya, ganyan siya. Ano naman tong ginseng na to? Pag maliit pa, ayun, yan siya. Pag malaki niya, ayun na. Ayun na. Ganito pala itsura niya pag Pag maliit. maliit siya, ganyan. Ito yung 50 pesos. Oo. Okay. Ito lang. Ito guys, yung alloy sa Corazon nila, 50 pesos lang yan. Dito lang yan. Ito, yung saging-saging nyo. 50 pesos. Ayos. Ano klaseng saging to, ate? Yung paradise. Anong kulay ng bulaklak nito? Kulay red. 50 pesos yan? Oo, meron kami yung isa orange ang kulay na bulaklak. Okay. Yan, red. Ito 50 pesos lang, guys. Ito pala yung mga sakop ng halamanan. Sige po, kunan natin yan. Ang ganda. Ate, magkano pag mga ganito kakapal? Wandering Junior. 50 lang yan. 50. Ito po yung ganito, magkano sa inyo? Ano yan? Oo. 50 pesos, guys. Diba ate, may malaki niyan? Meron nga kami ano yan eh, yung kulay dilaw. Pero Kulay. malaki na yung dilaw. Patingin nga ate mamaya. Ay. Ayan, ibang halaman ni ate. Ate, ano ba tong halaman na to? Variety ng ano, kumalumena. Magkano yung ganyan? 50. 50 lang, guys. Variety siya ng ano yun? Kumalumena. Homa Lumena. 50 pesos. Ate, magkano pa ganyan? 50 pesos lang yan, guys. Yung silver queen na yan. Pag mga ganito, ate, magkano? Ang gaganda. Ganyan kalaki. 350. Ano na, maraming tulong eh. Oo nga eh. 3 kilo. Ate, ano tong variety na to ng mga aglo? May
tawag yan. At Robertine, yung iba naman, Pechay. Magkano yung ganyan nyo? 150. 150. Ang fireplace natin magkano? Mandarin orange, Oo. 100. Pasensya na guys, ang ingay. Nasa daanan talaga tayo. 100 daw po yan. Ah. Ano magkano ganito? 50. 50? O sige natin, pengi ako niyan. Ate, parang camouflage to, no? Oo, camouflage yan. Magkano sa inyo to? Yung ganyan namin, 350. Ah, okay, no? Ate, may maliit ba niyan? wala. Wala siyang maliit. Bago pa lang tumutubo. Lagi kong hinahanap talaga yung tag 50. Kasi, Kailangan lang. Yung ganitong variegated nila, guys, 250 daw po. Ate, yung mga ratan nyo, magkano? 300. Ah, ito, tagda 300 daw, guys. Yan, yan. Ito, guys, yung kanyang Winlandy, 150 lang. Kapal na. Ito, ate, magkano? 200. Ang kapal na rin. Volcanic. O, ito, guys, oh, yan. 350 lang ang lagay niyan. Patingin nga. Ito guys, yung mga ganito ni ate na mga ipasya, wala pa ako niyan, 50 pesos. Magkano yung ganyan mo? 150. Depende sa, yung mga ganyan, 150. Pag nasa pat na 150. Nakakatakot kasi bumili minsan ng 150. Minsan, lalo na pag hindi ko pa masyadong kabisado yung mga halaman, sa totoo lang ha. Oo. Alam ko paano siya. Alagaan pa, oo. Ate, yung mga ganito, magkano sa'yo? 150 na rin. 150 na rin yung mga begonia. Marami palang begonia rin. Marami. Dito si ate. Ayan o, guys, o. Ayan o. Ayan. Ate, pengi ako ng ipasya mo. Ayan. Alin dito? Ito. Oo. Ito yung medyo makapal-kapal na. Ayan, oo. Yan. 50 pesos lang yan, guys. Ate, yung begonia mo, yung ganyan, magkano ba? Ito. Ito. Oo. 250 yan. 250. Kala ko 100 lang yan. Yan guys, nakikita nyo sa dulo, 100 lang yan. Ang begonia na yan, ang kapal na oh. Yan. Ito guys, may mga tinda rin si ating mga pot. Yan. At saka pool. Ate, magkano yung pool nyo? Yan. 300. Uy, 300 lang guys. Yan oh. 300 lang. Ito yung mga pot mo ate, pag mga ganito kalalaki. Ito. 3 for 100. 3 for 100. Ayan, ganda. Yung pinakamalaki ate, 50. Ayan. 65 sa kanila. Ito guys, meron din sila ditong tindang garden soil yan. 40 pesos lang yan dito, kalaate. Yan. Ate, pag mga ganito, 40 din. 70. 70 yung ganito. Ito, 40 pesos. Ang kanilang garden soil, ang kanilang loam soil, 70 pesos. Ito guys, yung kanyang mga malalagong mga mayana, ayan, 75 pesos. Ayan, ate, yung ganito nyo sa harapan, ito, 50 lang. Yung cosmos nyo, 50 din po. Ayan, kwentahan tayo. Nadagdagan na naman yung halaman ko. Dito lang po tayo sa may tabing daan ng Pililia Rizal. Ito po yung garden ni ate. Ayan. Nasus Flowery Garden. Ang mura ng mga allocation nila dito. Ano naman din, gusto talaga. Oo, talaga mura. Ito guys, yung mga napili ko. Tag 50 pesos lang yan. Ang pinakamahal yan, 100. Yan, nakikita niyo yan guys. Yan. Magkano yan ate lahat? 350. Oo, guys. Kailangan natawa si ate. Ayan si ate. Ate, hay ka muna. Salamat ate ah.
Hi guys! Welcome to my channel! Maraming salamat po sa mga YT friends ko. Shoutout po tayo sa araw na ito. CBS Mom Channel, Erlinda Aldea, OFW sa China, Belinda Navarro, Girly Laminiro, Ka Johnny TV, Paula Blanca, Chicha Cooking and Lifestyle, NMR Plants, Atina Alvarez, Atesi Collection, MP Barberry, Isaac's Garden, Mabilidad Vlogs, Aling Shaleni, Ma'am OFW UK, Jenny Channel, at syempre, hindi ko makakalimutan ang aking mga kababayan na sina Madam Dayday Pinay in Sweden, My Dream Life and Garden, Wings Gardening and Life, Simpleng Buhay TV, Mami Alin Homemaking, Papa Mike and Mama Klim Vlog, Bobby Hang TV, Melodies Mini Garden. Maraming salamat po sa mga message ninyo lagi sa akin. Siyempre, shoutout din tayo sa mabait kong bashers. Kemi Des. Joke lang, peace po tayo. Maraming salamat po dahil alam kong nanonood po kayo ng mga video ko. Maraming pong salamat. Shoutout din po tayo kay Ma'am Love K 8 ng Cagayan. Salamat din po sa panunod niyo po at sa pagsuporta sa channel ko. Ganon din po ako sa inyo. Asahan niyo po. Maraming salamat po sa mga subscriber ko at patuloy na sumusuporta po sa akin, sa mga YT friends ko, at sa mga hindi ko pa po subscriber pero nanonood po ng mga video ko. Maraming salamat po. Sana po ay patuloy niyo po akong suportahan. Sana po ay nagustuhan niyo po ang pagpa-plant hunting ko. Huwag po sana natin kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aking YouTube channel, Bicolano Raynon. Maraming salamat po sa inyong lahat. Babush!